Sa buhay ng tao, walang rewind. Kaya piliin mong maging masaya. Hi! Ako nga pala si Lovely Jim. Isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa umagang ito, grabe napakainit. May dawi nga pala, nakita ko yung aso namin. Hinahabol niya yung mga pusa. At syempre, yan na nga po pala si Mrs. Daladala -dala niya na nga yung almusal namin. Ganito lang yung buhay namin. Simple lang. May itlog, may saging, may tinapay, at syempre may kape. Nandito pala kami sa taas. Dito kami nag-almusal. Kasi napakainit sa baba. Grabe. Para akong nalulusaw sa sobrang init. Yan nga po pala ang aming almusal. Itlog with matching hams. At syempre, pinalaman nga po pala sa hambans. Alam nyo, masarap mamuhay sa pagiging simple. Bakit? Kasi nga, yung pagiging simple mo kasi, wala kang iniisip na kahit ano. Yung makasama mo lang yung taong mahal mo sa buhay, okay na. Kumakain ka ng tatlong beses sa isang araw, okay na. At syempre nga po pala, with matching kape. Every umaga nga po pala, hindi talaga nawawala sa aming mag-asawa, yung alwasal namin na may kape. At by the way nga pala, pinapakain din ni Mrs. yung mga aso niya. Yan nga po pala yung mga alaga niya dito. Every time kasi nawala ako, ang mga aso yung bantay niya dito sa bahay. At siya nga pala, hindi pa pala tapos yung bahay namin. Alam nyo na, ah, inuunti-unti kasi medyo nakukulangan tayo sa budget. Kaya iniisip muna namin kung anong unahin namin. Pero nasa isip ko talaga, gusto ko muna mag-business at okay muna tong bahay namin. Kasi mahirap. Kung ipapagawa mo yung bahay mo, anong kakainin mo? Yung bato? Sa buhay kasi, gaya ng sabi ko, walang rewind sa mundo. Kaya dapat pag-isipan mo lahat ng mga plano mo. Kasi pag nagkamali ka, wala na. Sabi nga nila, nasa huli palagi ang pagsisisi. Sa inyo ba, kung kayo nasa sitwasyon ko, anong uunahin nyo? Bahay o business? Sasakyan o business? Ako kasi, nasa isip ko, sa totoo lang, lahat pagkakapirahan. Wala akong pake kung anong sasabihin ng iba. Kahit pagtawanan nila ako na wala akong sasakyan, okay lang. Kahit pagtawanan nila ako na wala akong kahit isang motor, okay lang. Mahalaga, pinag-iisipan at pinagplaplanuhan yung mga bawat desisyon sa buhay. Lagi nyong tandahan, walang rewind sa mundo. Kapag nagkamali ka, iyak ka. Ako kasi talaga, oo, nandun na ako sa point na wala rin talaga akong sasakyan kahit isa. Pero palagi ko kasing iniisip, aanhin ko ang sasakyan kung wala naman akong pamparehestro, wala naman akong pagkukuha na ng panggusulina. O oh, di ba Useless. Ako kasi, may bahay naman na kaming mag-asawa. Kaso nga lang, hindi pa siya tapos. Kaya sabi ko, okay lang to. May bubong naman na siya. Kaya nasa isip ko ngayon ay pagkakabisnisan o pagkakabalahan. At syempre dahil nandito ka sa aking video, share and follow na rin. Bye-bye!